desisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 News Stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama Makialam, makibalita, matuto at magdesisyon ng tama. Yan ho ang ating pakay. Dito ho sa ating programang Newsstream, Justin Dizon po. Maghahatid sa inyo ng mga balitang makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may paggagamitan. Kabalen, kumusta kayo po? Live ho tayong napapanood sa ating mga social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Nagsistream din tayo dito sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream Kaya naman kung hindi ka pa naka-follow sa ating mga social media pages, ayan, may paalala si Kuyang Justin, yayayain ko lang kayo. Mag-like and subscribe na sa ating YouTube channel at CLTV36 Official. Ganyan din yung ating Facebook page at CLTV36 Official and at CLTV36 News para tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan, pagbibigay ng impormasyon at syempre pwede ko kayong magbigay ng komento ng inyong kuro-kuro tungkol sa ating mga pinag-uusapan na ika nga ay sitwasyon dito ho sa ating bayan. Araw ho ng Lunes ngayon, February 23, 2026. Kumusta kayo po? Kumusta kayo mga kabalen? Ayan, ay ito. Meron lang gustong sabihin si Kuya Justin. Unti-unti nang umiinit yung panahon. Nararamdaman na natin yung maalinsangang panahon. At ito,
Feb 23 na. Isang linggo na lamang matatapos na ho itong buwan ng Pebrero. Papasok na tayo sa buwan ng Marso. At pag sinabing Marso, alam naman ho natin, dito sa Pilipinas ay kinikilala natin o yung ginugunita, ika nga, yung tinatawag na Fire Prevention Month. Ano? At itong nakaraang linggo, naibalita natin, paalala lang, meron tayong na-cover nai-report na tatlong insidente ng sunog. So wala pa tayo sa Marso, kaya po paalala sa ating mga kababayan, huwag kalimutang dagdagan yung pag-iingat, lalo na ho ngayong papalapit sa Fire Prevention Month. Unahan na natin yung number one, of course, syempre, tignan, silipin yung mga gamit sa bahay. Madalas ho kasing pagmulan ng mga sunog, yung mga faulty electrical wiring. O di kaya naman, posibleng nasira na pala yung, halimbawa, electric fan. Nginat-ngat na pala ng aso. O di kaya naman ang daga, yung kable, at yan, posibleng pagmulan ng sunog. Kaya ho, dagdag kapaningatan harapin. Din kaya katamong kabalan, Yan ho'y ika nga, talagang nangyayari. At madalas, kaya naman nakalimutan yung kandila o kaya napaglaruan ng mga bata yung posporo. So eto ho yung mga dapat nating tatandaan lagi upang mapag-ingatan. Yung syempre yung mga pinagpaguran nating ari-arian at syempre yung ating sarili hong kaligtasan dahil hindi biro yung sunog, di ba? Kabalay, nakatutok sa ating programa, Angelo Redaha. Maraming salamat sa iyong pagtutok. Eto, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko muna sa iba't ibang bahagi ng siyudad ng San Fernando. Balitang may paggagamitan muna tayo mula po ito sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office o ng CPOSCO dyan ho sa may siyudad San Fernando, Pampanga. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Para ho sa mga babiyahe ngayong araw ho ng Lunes, Feb 23, 2026. Ito ho yung aasahan ninyong sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng siyudad ng San Fernando, Pampanga. Dito muna ho tayo sa may gawing boundary ng Angeles City at ng Telebastagan. Siyudad San Fernando, dyan ho makikita going north ay may bahagyang slowdown, bahagya lang naman, approaching po ng Angeles City. And then, dito naman sa may area ng Panings, maluwag ho ang daloy ng trapiko. Same scenario dyan sa may Baliti portion ng MacArthur Highway. And then, pagdating ho ng Sindalan at Del Rosario, light traffic din. Marami-rami ng sasakyan dyan sa may area ng Diosdado Macapagal Regional Government Center, pero light traffic pa din mga kabalan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Ito rin ho sa may St. Jude, kung kayo'y patungong norte at going south rather, going to San Fernando downtown, asahan ninyo yung bahagyang slowdown dyan sa portion ng St. Jude traffic light section. Dito ho sa Magliman ay maluwag pa ang daloy ng trapiko, pero dun sa mga patungo ho ng downtown San Fernando, asahan ninyo yung pagbabagal ng daloy ng trapiko dyan sa portion ng Dolores, Macabacle. Dyan ho sa may Jose Bilingad Memorial General Hospital. Hanggang Villa Barosa na yan, dyan sa may Dolores, hanggang downtown. Light to moderate traffic ang nararanasan sa kasalukuyan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon, natama.
Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalik. Ito naman mga kabalen para sa mga babiyahe patungong Metro Manila ngayong araw ho ng Lunes. Ayan. Ito yung senaryo sa may North Luzon Expressway. Naalala ko si Kuyang Jobert ay babiyahe ngayon ng Kuyang Jobert ng Minalin, Pampanga. Ayan, alam ko babiyahe siya. Ngayong araw ho ng Lunes, ito po yung kanyang aasahan na senaryo dyan sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan. Ito para sa mga babiyahe patungong Metro Manila. Ito yung senaryo dyan sa NLEX. Mindanao Toll Plaza, meron na hong pila. At basahin natin yung ibang advisory ng NLEX. May kawayan, may pagbabagal na rin ng daloy ng sasakyan dyan ho sa portion ng May Kawayan, Bulacan ng North Luzon Expressway. Diyan naman sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, abay maluwag ho ang sitwasyon at NLEX sa portion, light traffic. Etong Mindanao section, at basahin natin ito. Binuksan na ho yung NLEX connector Magsaysay entry ramp. Kakapapasok lamang na balita as of 6 minutes ago. Inanunsyo ng NLEX. Ito po mga kabalin. Ayan. Kakapost lang ng North Luzon Expressway sa mga babiyahe patungong Metro Manila. Makabuklat na. Opo, bukas na yung NLEX connector Magsaysay entry ramp. Ngayon pong araw yan, ayon sa anunsyo ng NLEX Corporation. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan. Ito, banggitin ko na rin, ongoing ho ngayon yung safety repair works dyan sa may Kawayan River Bridge. Dyan ho sa bahagi ng Bulacan, sakop ng NLEX. So yung mga papunta ho ng Metro Manila, ayan, ay sinara yung yung Metro Manila, walang problema. Ang apektado ho yung northbound section, yung lane 3. Ito papakita ni Kuyang Justin yung affected portion. So ito ho yung lane 3 ng May Kawayan River Bridge, dyan sa may Kawayan, Bulacan portion ng NLEX. So sarado ho yung lane 3 dyan. Kaya naman asahan yung bahagyang traffic build-up din. Magtatagal ho yung repair works hanggang kailan? Hanggang February 26. So mamaya pong alauna, isasara na yan yung lane 3. So magbubukas ng counter flow lane kung kinakailangan. At magtatagal ho yung pagsasara nitong nasabing lane na ito dyan sa may area ng May Kawayan hanggang alas 6 ng umaga sa araw ho ng Sabado. Araw ho ng Huwebes. Oo, February 26. Okay. February 26, Thursday, ay dyan ho magbubukas yung lane 3 dyan sa may area ng May Kawayan River Bridge. Sakop po ng NLEX. News stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon. Ito naman mga kabalen, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng Bataan. Dito ho sa lalawigan ng Bataan ay yan, asahan ninyo yung bahagyang antayan, stop and go dyan sa section ng Layak, Balanga bound. Yung Hermosa SCTEX at southbound and northbound, baluwang ho yung sitwasyon o yung daloy ng trapiko dyan. Sa may Abukay, light traffic din. Balanga ay light traffic din sa mga oras na ito.
Mahigpit pong ipinatutupad ang speed limit sa lalawigan ho ng Bataan, mga kabalet. Balitang mapaka- Mga karehiyon, asahan ninyo. Talagang ganyan. 70 ho yung maximum sa mga pampublikong sasakyan. 60 yung mga motorsiklo, 50 yung mga truck at van, 80 lamang yung mga private cars, kaibigan. At TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream kasama si Justin. Ito, gaya ng nabanggit ko kanina, nagsisimula na hong maramdaman yung mainit na panahon. Makibalita ho tayo sa DOST Pag-asa kung ano ba yung magiging taya ng ating panahon ngayong linggo hanggang sa pagtatapos ng buwan ng Pebrero. Narito po ang ulat ng Pag-asa. Magandang umaga, narito ang ating weather update sa araw ng Monday, February 23, 2026. Ang shear line ay kasalukuyan na apektuhan ang silangang bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas. Samantala, yung amihan, kasalukuyan mahinang epekto nito kung saan naapektuhan ang nalabing bahagi ng Luzon. At yung easterlies, ito yung mainit na hangin na kung saan nagdadala ito ng malinsangan na panahon. Kung saan naapektuhan ang malaking bahagi ng Mindanao. At sa mga oras ito, wala po tayo na monitor o binabantayang bagyo o low pressure area sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. At sa susunod ng 2 hanggang 3 araw, itong mahinang amihan ay patuloy na hihina ito. Kaya bukas, inaasahan po nating walang amihan na makakapekto sa ating bansa. Samantala, yung easterlies ay inaasahan po natin na magpapatuloy ang mga kaapekto sa ating bansa. At sa susunod na mga araw, wala tayong inaasahang LPA o bagyo na makakapekto sa ating bansa. At sa ating lagay ng panahon, halos buong araw, asahan po ang maulap na kalangitan sa Bicol region. Asahan ang kalat-kalat ng pag-ulan at may kasamang thunderstorm sa mga lalawigan ng Albay, Sorsogon at Masbate. Sa lalabing bahagi ng Luzon, kasama ang Metro Manila, asahan po natin ngayong araw ay maganda at maliwalas sa panahon, maliban sa mga isolated na mahihinang pag-ulan. At dako tayo sa lalabing bahagi ng ating bansa. Maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Eastern Visayas at kasama na rin ang buong Mindanao. Kaya sa mga kababayan po natin, sa mga nabanggit na lugar, mag-ingat at maging alerto dahil sa mga pag-ulan nito na posibleng magdulot ng pagbaha o pagguho na lupa. Wala tayong gale warning ngayong araw, ibig sabihin wala tayong inaasahang matataas ng alon. Pero paalala sa mga kababayan po natin na mabalak pumalahot sa ating karagatan, huwag kalimutang mag-ingat dahil sa mga thunderstorm na nabubuo sa bandang hapon o sa gabi. Ang araw sisikat sa ganap na 6:16 ng umaga. Ang araw lulubog naman mamayang 6:03 ng hapon. Ayan po ang ating weather update sa araw na ito. Mula sa Pag-asa, ako po, Alzar D. Aurelio. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Bigyang daan muna natin yung ilang public service announcement
Eto ho mga kabalen, ongoing ho yung brownout dyan sa may area ng barangay San Nicolas First, Lubao, Pampanga hanggang 4 p.m. ngayong araw dahil nagpapatuloy ho yung upgrading ng three-phase primary line nito pong Pelco 2. Samantala, dyan ho sa may Santa Lucia, Lubao, Pampanga, apektado rin ang nasabing brownout hanggang alas 4 ng hapon. Maliban na lamang yung Pigulot at Bagong Silang. Dyan ho sa may Santa Lucia, Lubao, Pampanga. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang... Apektado rin ang nasabing power interruption yung Barangay Concepcion, Purok 1A and 1B sa Lubao. Brownout po hanggang 4 p.m. today. Ganyan din sa may Santo Tomas, Lubao, Pampanga, affected ng power interruption hanggang 4 p.m. Liban na lamang yung highway at Sitio Kutud. Apektado rin ng naturang brownout yung Barangay Santa Monica except sa highway, dyan ho sa Lubao, Pampanga hanggang 4 p.m. And then ito hong Barangay San Juan, Poblacion, kaninang 8 to 9 nagsara po o nawalan ng kuryente, bumalik na at mamaya ulit alas 3 ng hapon hanggang alas 4 ng hapon muling mawawalan ng kuryente dyan sa Poblacion San Juan, Lubao, Pampanga. Ito po upang bigyang daan yung isolation at energization of distribution pole nito pong Pelco 2. Mawawalan din ng kuryente mamayang alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dyan ho sa may San Nicolas First, Lubao, Pampanga, dahil din dun sa energization ng nasabing distribution pole. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Apektado rin ng brownout mamayang 3 to 4 p.m. yung San Nicolas Second dyan ho sa Lubao. Magdesisyon, tama, magdesisyon ang tama, Ganyan din, Santa Barbara, Lubao, Pampanga, affected ho ng nasabing scheduled power interruption 3 to 4 p.m. today. At ito ring Santa Catalina, maliban na lamang dito sa dalawang fast food, yung Jollibee at McDo, dyan ho sa may Santa Catalina, Lubao, Pampanga, mabawalan din ng kuryente mamayang alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Santa Lucia, Lubao, Pampanga, Pigulot, Bagong Silang, ay wala rin kuryente alas 3 hanggang alas 4 ng hapon ngayong Lunes at iyang portion po ng San Agustin Highway dyan pa din sa bayan ng Lubao. 3 to 4 p.m. ala pong kuryente. Kabalen, isang mabilis na napatalastas lamang sa aking pagbabalik. Talakayin ho natin yung mga headlines na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Lunes, Feb 23, 2025. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang news stream makalipas ang ilang paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan,
balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ho ng aking nabanggit yung mga headlines na dapat ninyong malaman. Pero bago ho yan, mga kabalen, batiin muna natin yung mga nakatutok sa ating programa. Angelo Redaha ng Malolos City, Bulacan. Ayan, nag-like and share na rin si Angelo. Araw-araw hong nanonood si Angelo sa atin. Maraming salamat. Sabi niya, thank God it's Monday morning, Kuya Justin Dizon. 2 days na lamang daw ay 40th anniversary na ng EDSA People Power Revolution. Watching from Malolos City, Bulacan. Yan ho si Angelo Redaha. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Kabalen, ito hong naibalita natin last 2 weeks ago nang naiulat natin, then last week may update ulit tayo. Ito ho yung naaresto. Kung matatandaan ho ninyo, meron ho tayong inireport dyan ho sa Zambales kasi yung Central Luzon, alam naman ho natin ay syempre situated ho yan malapit sa West Philippine Sea. West Philippine Sea, ulitin ko, West Philippine Sea. Atin ho iyon. Okay? So situated ho yan malapit sa West Philippine Sea at marami rin ho tayo dito sa ating rehiyon, mga flying school, mga aviation school, gawa nga ng malawak yung ating tinatawag na mga bukirin o yung kapatagan na pwede ho talaga fitted for flying schools, mga runways, etc. At noon pong nakarang mga araw, meron hong naarestong isang Mongolian national dyan ho sa may Zambales. Matapos po niyang di umano'y itago yung kanyang identity. At siya po yung nag-enroll dyan ho sa may isang flying school dyan sa Zambales. At ito na nga, napag-alaman na hindi talaga siya student pilot, kung hindi isang veteranong jet fighter pilot ng Chinese Liberation o yung People's Liberation Army ng China.
Opo mga kabalen, yan mismo ang kinumpirma ng National Security Advisor na si Eduardo Anyo nito hong nakalipas na linggo. At yan po yung sinasabi, in fact, napag-alaman na ito hong Mongolian national na naaresto ho dyan sa Zambales ay nagkuha pa ng letrato nito pong mga paliparan ng mga pwedeng lapagan ng eroplano dyan sa nasabing area, dyan ho sa Zambales, ano? Pero ito mga kabalen, meron hong development at ito ho, babasahin ko, nilinaw ho ng Chinese Embassy in the Philippines na walang kaugnayan sa China ang Mongolian national na inaresto po nitong Bureau of Immigration sa Iba Zambales noon nga February 12, sa kanila pong update sa kanilang post sa Facebook nitong February 22, kahapon lamang ito, araw ho ng linggo. Abay, sinabi ho nilang hindi konektado ang naturang individual sa Chinese government at iginiit na hindi dapat pangunahan ang investigasyon habang hindi pa kumpleto ang detalye. Matatandaan ho ninyo, gaya ng aking nabanggit, sinabi na nga ho ni Secretary Eduardo Anyo ng National Security, merong military background at suspect ang ito pong suspect at siya nga ay isang jet fighter pilot ng Chinese People's Liberation Army. Gayunman, mayroon itong itinanggi ng dayuhan at kasalukuyan po siyang nakakulong diyan sa pasilidad ng Bureau of Immigration habang sinasagawa yung investigasyon at deportation proceedings. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Ito, may magtanong, Kuyang Justin, para saan ba itong balitang ito? Anong halaga nitong balitang ito sa atin, sa araw-araw natin? Alam ho ninyo, syempre, para ho sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga naninirahan dyan sa Zambales, sila ho talaga yung labis ding apektado nitong mga kaguluhan sigalot dyan sa ating teritorya sa West Philippine Sea na pinanghihimasukan ho ng bansang China. Dahil apektado ho yung kanilang pangingisda. Apektado yung kanilang kabuhayan na kung dati po malaya silang nakakapagpalaot, di ba? May mga instances, may mga na-interview tayo na somehow ay natatakot na rin talaga sila na magpalaot o yung pumunta doon sa mga iba't ibang lugar gawa nga ng presensya nito hong China Coast Guard, At itong discovering ito o yung napag-alaman ng ating pamahalaan ay talagang banta ho sa ating national security. Sinabi na ho ito ni Secretary Anyo. Imaginein ho ninyo ay may mga litrato, pinipicturan, di umano yung mga paliparan dyan sa Zambales. At isipin ho ninyo, magpapanggap na isang estudyante ang isang jet fighter pilot. Balitang mapagkakatiwalaan. Good job ito sa ating mga otoridad na na-flag ninyo yung ganitong klaseng individual at naway, mangibabaw yung interes pangkaligtasan ng ating bansa habang dito po sa kasong ito. Ito makibalita, matyala, matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makyala, matutuan, magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Ito naman, good news naman tayo, sabi ni Kuyang Justin. Magandang balita muna mga kabalen para naman hindi negatibo yung ating linggo. Ito ho mga kabalen, may higit 100 bed capacity ang itinatayong pediatrics building sa kauna-unahang multi-specialty medical center dyan ho sa loob ng Clark, Pampanga. Boy, maganda yan, para mapakinabangan ng ating mga kababayan. Ayon ho sa DOH, tututok ang pasilidad sa kalusugan ho ng mga bata sa probinsya at sa mga karatig na lugar. Kabilang ho sa mga inaalok o iaalok na medical services dito yung pediatric cardiology, neonatal intensive care unit, pediatric ICU, outpatient department, specialty clinics,
Pediatric Subspecialty at Radiologic Imaging. Magkakaroon din ho ito ng laboratorio at pharmacy. Target hong matapos yung nasabing gusali ng Clark Multi-Specialty Building sa darating pong Hulyo. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ayan, speaking of Clark, gusto ko lamang batiin si ating Astrud Aguinaldo ng Clark Communication Division dyan sa Clark Development Corporation at syempre yung mga magigiting din na tauhan ng PSD, ng Public Safety Department ng Clark Development Corporation. Ganyan din ho yung kanilang mga rescuers at emergency responders. Maraming salamat. Alam niyo sa pagbibisikleta hindi maiiwasan ika nga yung mga self-accident. Pero dyan ho sa Clark, kung kayo magbabike, ay maliban sa napakaganda ng mga bike lane. At mabilis ho ang responde nitong mga medical responders, yung rescuers ng Clark. Lalong-lalo na yung kanilang health office, pinangungunahan ni Dr. Menchi. Ayan, maraming salamat sa inyo pong agarang pagtulong. At yung security guard, yung mga si Kuyang Lanuesa at ano pangalan ng isa? Linista ko si Kuyang Lanuesa at yung sa PSD, ito meron tayong babanggitin ko lang yung pangalan. Gusto ko lang magpasalamat dahil tinulungan ho nila tayo dyan sa Clark. Maraming salamat. At paalala dun sa mga bikers din, maganda ma-save natin yung numero. Ayan, Encholitas and Lanuesa ng Public Safety Department ng Clark. Maraming salamat sa inyong mabilis na responde. Paalala ho sa mga bikers at runners ng Clark, maganda, meron kayong nakasave na numero din ng emergency department, ng PSD, ng mga medic. Kung sakali lang na makaranas hindi naman maiwasan yung mga semplang, mga self-accident habang nasa sports. Pero ito, maganda sa Clark, ligtas na yung kalsada, mabilis pa yung emergency response ng CDC. Ayan, puntahan naman natin yung ibang balita mga kabalen dito naman sa Holy Angel University. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ito naman ho mga kabalen sa ibang balita, pagbati ho kay Papa Osmobal. Dito hong ito pong nagsulat ng pinakamakapal na Kapampangan Dictionary po Luwit at Puge kay Holy Angel Center for Kapampangan Studies ay formal na hong inilunsad ng House CKS. Ito pong Dictionary of Kapampangan Words with Chinese Roots. Ito pong Biyernes yan, February 20. Ito po isinulat ni Magalang Pride Oscar Papa Osmobal Balahadja, isang Macau-based na guro at alumnus po ng Holy Angel University. Siya rin pong nagawagi ng National Book Awards noong 2017 para ho sa kanyang aklat na Kapampangan Roots at may akda rin ng Dictionary of Hispanized Kapampangan o Hispanicized Kapampangan. Ayan, Hispanicized Kapampangan. Sa ngayon, kinilala po ng Komisyon ng Wikang Filipino ang bagong libro bilang pinakamakapal na Kapampangan book sa bansa dahil meron po itong 2,850
52 pages lang naman. Ayan, mapakita natin yung kapal ng libro. Ito, hawak po nung mga nagsidalo dyan sa nasabing book launch. Makapal talaga. Ayan, ito po mga kabalin. Ano? At ayon pa ho sa may akda na si Papa Osmobal, hindi ito usapan ng kapal ng libro. Ito po ay nakabatay sa cultural origin ng mga nilalaman. Hindi rin daw ito para sa lahat dahil personalized ito para sa mga taong nais magpalawak ng kaalaman tungkol ho sa pinagmulan ng bawat salitang Kapampangan. Yan. Pagbati ho kay Papa Osmobal at sa buong Holy Angel University Center for Kapampangan Studies na pinamumunuan ni Sir Robby Tantingo at Ma'am Myra Lopez dahil po dito sa kanilang o yung latest at achievement at kontribusyon sa atin pong kultura. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at the 36 news stream kasama si Justin. Kabalen, time check muna tayo. 10:49 na ng umaga. Magpapaalam na po si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa. I-like and follow lamang ang social media pages ng CLTV 36 at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official para ho sa mga iba't ibang content handog ng CLTV 36. Muli ho para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, ito po ang Newsstream. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat po.